Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa mga katulad nating farmers. Dito na naman tayo guys, nag-monitor sa ating uh, pangalawang area. Yung unang area natin na uh, inani na yung nakaraang araw. Sa ngayon ay binisita na natin ang pangalawang area dahil harvestable age na. Pero sa hindi pa, please consider to like uh, this video and subscribe our youtube channel sa mga baguhan pa lang sana ay makatulong kayo na madagdagan tayo dito guys maraming salamat po ito guys balikan natin ito yung pangalawang area natin ang variety natin ay 216 216 from arsip yung programa sa uh, department of agriculture yung rice uh, dispersal assistance sa mga farmers so ang characteristic ng to 1.6 ay nakatago ang kanyang bunga no sa dahon so nasa ilalim ang kanyang uh, butil medyo ano hindi maganda ang uh, ating resulta ng dahon niya dahil naatake ito ng bunhok no hindi pagani hindi pa sana ito harvestin pero naahat siya kahino guys so resulta ito sa uh, bunhok malaki ang na uh, resulta ng bunhok no mataas ang porsyento sa kanyang uh, madaling pag dahil sa pag-atake ng uh, bunhok so hindi tayo nag uh, banat no hindi hindi natin uh, masyadong ina-apply ng insecticide dahil kawawa no kawawa na harvestable na na apply pa tayo ng insecticide so kawawa ang magkakain itong ating bigas at tayo mismo dahil konsumo ito natin dahil 2162 maganda itong konsumo e mas masarap itong konsumuhin kaysa triple 2 o so, kaya iniingatan natin so huwag na hindi na tayo mag-apply dahil harvestable age na. So apat na araw na lang ito, mag-harvest na tayo. Ito yung resulta ng uh, malakas na hangin, ulan, may kasaling hangin. So may na happy na mga portion. Sana lang wala nang ang kasunod na masamang panahon pang hindi ito malahat makadapa. So may mga portion talaga na nakadapa, sayang so maepektuhan ang ating uh, recovery ng ating uh, production so ang ating area ay isa at kalahating hektarya no ito yung binablog natin na konti lang ang ating input na nailagay so na advance yan no advance ang kanyang pagkahinog ang pagmature dahil sa uh, nag-atake dito sa amin ang bunhok guys bunhok ang tawag so nag-atake kaisang bisis lang tayo nag-apply dahil ano ang prinsipyo natin ay to kuan lang no to manage lang dahil kukonsumuhin natin kawawa tayo tayo din ang kakain So, at ang iba ay ating ibininta. So, kawawa ang magkonsumo, no? Pag uh, dagdagan pa natin ng maraming chemical ang ating palay. So, okay na rin para sa akin dahil may maaani na naman tayo dito. Makarecover na tayo. So, gasto na lang, no? Magasto na lang tayo, pag mag-apply pa tayo at saka hindi na sa safety hindi na safety ang ating kinakain. Kaya wala na tayo. Kaisa lang tayo nag-apply ng pang-pang-bunhok. Uh, so 216 ang ating variety. 4 days na lang ating hinihintay. makaharvest na tayo. Magkabok na tayo magpaharbis ulit sa pangalawang ektarya. So wala rice bag na yon or piangaw, tawag ito sa amin. Kaso lang, bunhok ang nag-atake. So ang bunhok ay mahirap puksain pag walang tubig. Dahil pag apply natin, bababa sa lupa. Pag kawala ng kimikal, aakyat na naman ulit sa palay. Pero okay na rin. May butil man. Bunga rin naman. Nahinog na. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating uh, vlog. No? Ito po'y patungkol sa ating pagsasaka ng palay. Salamat talaga. Sana'y may natutunan kayo sa ating mga vlog. At kung may katanungan kayo, comment na lang po sa ibaba. God bless sa lahat. Happy farming!